Upay nga ba? Malor TV. Kape tayo. Nandito ako sa baba. Kaya may nakikita kang sabit-sabit. Kumusta, Malor?
Good morning, good morning, good morning. Nandito ako sa labas. Musta Malor? TV. Salamat sa thumbs up. Medyo tumila. Maingay kasi dito sa maraming ibon. Naku. Hello, Pinay Typhoon. Good morning. Salamat sa pagtambay. Sa labas. Kape tayo. Kape umaga dito. Aga kasi dito, mga 7 a.m. 6:30 yata. Andito ako sa labas. Naano ko yung mga bato kasi inaano ng manok. Ayun siya, oh. Nakalkal niya yung bato sa garden. Isa lang gamit kong phone. Yaw nakapunta sa LS ni Night Hands ka. Ang hirap ng signal. Anong oras na dyan? Pinay Typhoon. Madilim yung isa kong camera. Dito ako sa mga tanim namin. Meron kami mga tanim na. Ito ay tawag nito. Tanglad. Tapos turmeric. Yan, may kamo. Saka may kamatis at bell pepper. Yan, mga tanim ng kasama ko dito. Tapos merong ito, malunggay.
Yan, malunggay. Yung garden, ginawang garden ng mga gulay. Kalimutan ko na yung ano nito. Tabak niya. Oh, walang ulan. Medyo tumigil yung ulan ngayon dito. Kahapon sobra. Maghapon lang ang ulan. Yan, sumisikat na yung araw. Pero siguro mamaya-maya uulan na rin. Ang ulan naman dito, pero kahapon sobrang lakas ng ulan. Sa baba, doon kasi sa baba, sa may lutuan ko, mahina ang signal. Tapos yung isa ko nang phone, yung Samsung, hindi siya nakakakunik ng wifi doon. Kaya itong isa lang gamit ko. Nakakapag live lang ako doon sa Samsung. Pag nandito ako sa taas. Yun ang gamit ko minsan. Pero ito ngayon, medyo malabo yung camera niya. Maingay talaga dito. Ang dami-daming ibon. Tapos may mga sasakyan dumadaan. Itong manok na to, kinakalkal yung mga ano eh. Ayan siya. Oh. Kinakalkal yung mga bato. Kaya nakakanda sira. Hindi ko maano sa ilalim. Yan, okay na. Makain ng damo yung manok. Nangingit, meron na siyang itlog, dalawa. Una nang itlog siya ng 9. Tapos, hindi naman siya nagiging sisiw dahil nga walang lalaki. Niluto. Tapos, itlog siya ng 8. Tapos ngayon, bali ang itlog na 6 na. Niluto na yung 4.
Tapos meron pang dalawa na tira. Kung alam signal. Ang hirap ng signal. Opo lang muna ako dito. Kusina. Grabe yung gat ko sa binti. Ay. Hindi kita madakita. Nandun sa kabila yung ano eh. Yan, meron ka ng jacket. Yan, may jacket ka na. Salamat talaga sa tambay. Naiya pa ka sa... Sige, sige, okay lang, okay lang. Salamat, salamat. Nag-ilis ako kahapon. Kaso, hindi pa rin na-upload. Ang tagal-tagal mag-upload ni Whitey. Hanggang ngayon, hindi pa na-upload. Na-process pa rin. Mas maganda pa sa ano eh. Sa Prism. Mabilis siya mag-upload. Sorry, nakalimutan ko eh. Kailangan pala ng jacket. Medyo nangangawit na yung kamay ko. Wala akong anong tripod na doon sa... Ano lang to siguro. Di kita masyado marinig. Super. Ay, buliman natin. Ay. Yan, okay na? Okay na volume? Haggard. Naingay kasi dito. Ito lang trabaho ko dito. Ngayon, magbabalis ako pag natapos ako. Balis sa labas. Kailangan pag nagwalis sa labas, nakamask talaga. Kasi kapag nakita ka ng guard, penalty.
500 din yun. Sayang. Kaya ayan. Kailangan mo talaga gumamit ng mask kahit magwawalis ka lang. Mamalat yung boses ko eh. Siguro mga ano dyan, madaling araw na rin, no? Pinay typhoon. Kasi dito, 7 a.m. na. Pwede ka na matulog, Pinay typhoon, okay, iwan mo na lang. Good night, good night. Tulog ka na. Puyat, para hindi mapuyat. Kailangan i-press ang beauty. Good night. Bye-bye. Good night. Salamat.